Ayan, shoutout guys. Meron lang akong gustong i-share sa inyo. Simple tutorial lang ito. Ah, how to create RJ45 adapt connector to Cat6 Cat6 cable, no? Ito ginagamit ito karaniwan sa mga Wi-Fi RJ46 connector. Gusto kong ituro sa inyo kung paano siya ikabit dito sa Cat6 cable. Tara guys, umpisahan natin. Guys, umpisahan natin yung ating tutorial. Kailangan natin ng RJ45 connector. RJ45 connector. Yan. Kailangan din natin ng Cat6 cable A. Cat6 cable A. Side cutter. Clip RJ45. Yan. At ang importante itong ating network cable tester. Tinatawag natin wire map to. Dito natin malalaman kung ang ating pagkakabit ng connector sa unang-una sa mga Wi-Fi pagdating sa panel tama, no? Testing natin dito ngayon yung ating tutorial na RJ45 kung tama ang ating pagkabit ng RJ45 connector. Ayan guys, yan yung ating gagamitin sa ating tutorial. Ayan guys, umpisahan natin. Ayan guys, umpisahan natin. Una-una, gamit muna tayo ng gloves. Ayan, gloves. Gamit tayo ng gloves. Yan, ito yung ating pantalop sa ating Cat6 cable para hindi siya maputol o magkaroon ng damage yung ating mga wire, kasi maliliit lang siya. Maliliit lang yung ating mga wire. Kaya kailangan nating ingatan. Guys, ano lang ito, basic lang ito, yung tutorial nito. Ito guys, karamihan ginagamit ito sa Wi-Fi, television, o sa lahat ng networking. Ito RJ45. Ayan guys, ganito yung pagtalop niya, no? Pasok nyo rito siya sa yung unang butas. Yan, pasok nyo siya. Yan, ay pasok natin. Paikutin lang natin ng isang ikot. Ayan. Talop na yan. Ayan. Talop na siya. Ayan. Ganito guys ang kulay ng Cat6, no? Standard na kulay ito. Orange, blue, yan, green, and brown. Yan, yung apat na kulay na yan. Yan. Apat yan. Apat sila. Ngayon guys, meron tayong technique para maikabit natin yung RJ45 na connector, no? Kailangan nating tanggalin ito. Nakikita nyo yung plastic na ito. Tatanggalin natin siya guys. Ihilahin lang natin siya. Yan. Ihilahin lang natin. Yan. Ihilahin lang natin siya hanggang sa maputol.
hanggang sa maputol siya guys. O ilahin natin yan. Yan. Para ma-arrange natin siya. Yan. Para ma-arrange natin. Ang pagkuha nitong cable na ito is standards is kung paano mo siya i-arrange dito. Kasi may tinatawag na cross connect. Yan, tuturo ko sa inyo cross connect. Yung kulay kasi nito is merong light orange or orange. Yan, tatanggalin natin siya. Tanggalin natin. Yan. Meron din siyang light blue and blue. Yan. Paghiwalayin din natin siya. Yan. Paghiwalayin natin. Yan. Paghiwalayin na sila. And then yung ating green and light green, paghiwalayin din natin sila. Yan. Paghiwalayin din natin. Guys, basic lang ito sa mga trabaho namin. Gusto ko lang ibigay sa inyo ng share tutorial. Yan. And meron din tayong light blue, light brown and brown. Yan. Light brown and brown. Yan. Ang gawin natin guys is ano siya, yan. Kailangan natin siya idiretso. Hagurin lang natin. Yan. Hagurin lang natin siya para dumiretso. Yan. Hagurin lang natin. Para umi-straight siya. Para pagpasok sa connector is hindi siya mahirap ipasok, no? Yan. May i-arrange natin siya ng maayos. At makikita natin mamaya pag testing kung tama ba yung ating pag-connect sa yan. Ang unang pag-arrange nito is light orange and then orange, and then kukunin natin yung light green. Yan. White green to. Yung white green. Ito yung tinatawag na cross line. Cross connect. Standard dito guys. Yung tawag dito. Pagdating sa mga standard na mga sa low current or sa networking. Light green. And then yung blue. And then yung light blue. Yan. Light blue. And then susunod natin yung green. Yan. Yung green. O light orange, light green, blue, light blue and green. Ito guys, tinatawag na cross line, cross connect. Yan. Yung magkahiwalay yung green, no? Light green. Susunod natin yung brown. Yan, yung brown. Yan. And then yung light brown. Yan. Ganito lang guys, para hahagurin lang natin siya. Yan, para diretso siya. Yan, kung makikita nyo, diretso na siya. Diretso na siya. Hahagurin lang natin siya. Yan. Para pagpasok sa ating yan. Hagurin lang natin siya. Yan, yan. Diretso na siya. Kailangan kasi is hindi siya maganda yung kanyang pagkaka-arrange.
para hindi siya pangit tignan. Kailangan maganda yung kanyang pagkaka-arrange. Hindi siya pangit tignan. Ayan guys. Hagurin lang natin siya na ganyan. Ayan. Tapos guys, ganito. Kakatingin natin siya. Katingin natin siya. Ayan. Katingin natin. Kailangan yung aabot siya dito. Yung dulo ng tanso na yan, kailangan aabot siya dyan. Kasi pagka hindi umabot, pwedeng hindi siya mag-contact. Yan. Kaya tatansyahin natin siya. Yung kanyang pagputol. Kailangan guys, diretso. Diretso siya. Yan, diretso. Katingin natin. Hawakan nyo siya dito sa dulong puno niya para pantay yung pagkating. Yan. Para pantay. Yan guys. Putulin natin. Yan. Kailangan pantay yung pagputol. Yan. Pantay na siya. Susuksok na natin ngayon yung RJ45 connector. Yan guys. Tingnan ninyo ha. Tingnan ninyo. Yan guys. Tingnan ninyo. Yan. Ayan, pasok na siya. Makikita nyo ngayon siya kung pwede siyang check-in kung i-check nyo siya kung talagang tama yung kulay. Yan yung kulay. Titingnan nyo siya. Yan, dyan din. Yan, dyan din. Titignan nyo yung kulay niya kung tama ba yung pag-arrange ng kulay. Yan. Kasi pag ito nakakabit sa panel sa data at yung kanyang dulo ay sa wifi, tama yung pag-arrange ng parehas ng kanyang kulay o yung kanyang standard na pagkabit, hindi siya magkakaroon ng problema sa kanyang contact niya, no? Kailangan ididiin mo muna siya. Yan. Tapos tsaka natin siya gagamitan ng RJ45 clip. Yan. Yan guys. Dito natin siya gamitin sa sa 8P strip, no? Ito sa baba. Ito. Kailangan ipasok mo siya ng tama. Yan. Yan, nakapasok na siya. Habang yan nakapasok na. Idiin mo siya, tsaka mo siya iipitin. Iipitin mo siya. Yan. Isa pa. Yan. Guys, hindi na siya matatanggal. Nakakabit na siya. Yan. Nakakabit na. Then, i-connect natin ngayon yung isa. Connect natin yung isa. Yan. Talupan din natin. Yan. Yan, talop na. Ganon din ang gagawin natin guys. Tutorial lang ito. Kung ano yung nakakuha kunwari sa wifi, yung connector, dapat same lang din sila pagdating doon sa panel sa data. Same lang dapat. Same lang. Para para hindi magkaroon ng problema kasi gagamitan natin siya ng cable tester, no? Kasi pag nagkaroon ng problema ang isang linya, hindi siya magpapanagpo pag mali ang pag-connect ng wire, no?
simple tutorial lang ito guys. Marami na rin yan. Simple tutorial lang ito. Yan. Ito tinatawag kasi na cross line o cross connect. Meron namang sinatawag na straight connect. Pero ito yung standard talaga. Standard ito. Ito yung pinaka-standard. Yan. Yan, straight uli natin. Yan guys, straight natin. Yan. Straight. Straight natin yung wire. Yan. Yan. Actually guys, maraming kulay ang maraming kulay ito, lalo sa mga fiber. Ang fiber optic, maraming kulay. Yan ang susunod kong i-tutorial, yung fiber. Yan, kung paano mag-connect ng fiber. Ayan guys, balik ulit tayo sa coding. Ayan, light orange, light green, and then blue. Tayo sa blue. Ayan, blue, light blue, green, light brown. Ayan, light brown and brown. Ayan, hahagurin ulit natin siya. Ayan, para maganda yung kanyang pagkakalagay sa RJ45. Ayan. Ayan guys, kahit na bitawan mo siya, yan, kahit bitawan mo siya, yan, naka-arrange na siya, hindi na siya maliligaw pa. Yan. Yan guys, ganyan lang, simple lang. Yan. Hindi, katingin uli natin. Yan, isakto uli natin kung saan tatama yung wire dito sa tanso niya para magkaroon ng contact. Yan. Yan guys, putulin natin. Yan. Yan, diretso na siya. Pasok ulit natin guys. Ganon din, no? Ipapasok natin siya. Kailangan hawak nyo siya sa dulo, no? Para pantay siya. Yan, no? Pantay siya. Papasok natin. Yan. Pasok natin. Yan. Kailangan parehas yung wire, yung coding, yung kulay. Para magpanagpo yung yan. Yan guys. Pasok na siya. Ulitin natin. Para makita nyo. Yan. Pasok natin. Yan. Pasok natin. Yan. Yan guys. Kita nyo naman. Yan. Yan. I-press lang natin siya. Para pumunta sa dulo, makikita nyo naman yan, yung dulo. Yan, may kulay-kulay siya. At yung bago nyo siya ipitin ng clip, para nyo siya i-press, kailangan bisitahin nyo muna yung kulay talaga, para hindi sayang yung connector, yung RJ45, no? Yan. Yan. I-press ulit natin. Yan. Dito. Yan. Yan, pasok na. Yan, i-press ulit natin. Isa pa. Yan. Yan guys, nakagawa na tayo ngayon. Nakapag-connect na tayo. Yan. Nakapag-connect na tayo guys ng connector na RJ45. Yan guys, ite-testing natin kung tama ba yung ating pag-connect. No? Gagamit tayo ng cable tester. No? Hindi natawag yung wire map. Ito
Pwede, pag baliktarin mo, isasabit mo to sa wifi, isasabit mo to sa data, doon sa panel. Sample. Ito yung wifi. Isasaksak ko sa wifi. I-connect natin to. No? Ayan. I-connect natin siya. Ayan. Ayan. Connect na siya. Ito yung sa wifi. Nakakabit na. Kumari nakakabit na yung wifi. Ayan. Ito ngayon, dito natin malalaman, guys. Malalaman natin dito kung tama yung ating pag-connect. Pasok natin. Ayan. Para ito sa main. Lagyan natin sa main. Sa main. Meron ditong tinatawag na yung main at loopback. Yung loopback yung pagbalik. Yung main, ito yung wari sa main, sa panel. No? Ayan. Ayan. Ayan guys. Kung ayan, titingnan nyo to. Ayan. Ayan, open na siya. I-click natin yung wire. Yung wire map. Tama ba? Ayan yung wire map. Kung makikita nyo wire map. Click natin yung wire map. Ayan. Click natin yung wire map kung tama ba. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 8. Ayan guys. Tumunog na. Ayan, tumunog. Ayan, narinig nyo, tumutunog. Ayan. Ayan guys, ibig sabihin yan. Ang ibig sabihin kasi nito guys is tama yung ating connector. Yung pag-connect ng RJ45. Kasi kung mapapansin nyo, yung ating kulay is 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No? Ibig sabihin, yung isa, yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, isa sa main. Yung isa is sa map, sa loop. No? Yan. Pag ganyan kasi, diretso yung linya sa gitna, ibig sabihin tama. Tama yung ating pag-connect. No? Pag mali yung ating pag-connect, merong naka-X dyan. X yung nakalagay, hindi straight line. Ayan, makikita nyo. Straight line siya. Tama yung ating pag-connect. Ayan. Makikita nyo yan. Ayan. Pagka ganyan is tama yung ating connection. No? Ayan guys, nakita nyo tumutunog. Diba? Ibig sabihin yan, tama. Pag hindi tumutunog kasi karaniwan hindi siya tumutunog at nakakalagay dito is no adapter. No adapter ang makikita ninyo. Yan. Ganyan guys, basta tetestingin ulit natin. Sige. Yan. Testingin ulit natin. Yan. Testingin ulit natin. Yan. Click natin ang wire map. Yan, wire map. Naka-wire map siya. Ayan. Ayan. Klarong-klaro. Kitang-kita ninyo na tama yung ating pag-connect. Yan, tumutunog. Yan. At makikita natin, diretso siya. Yung linya. Di ba, 4 yung natin, yung kulay? 8. 8 yung ating kulay. Di ba? Ang ating kulay 8. Light orange, yung stripe, at yung orange, yan, yung ating orange, yan, 2. Yung ating light blue, and then yung blue, yan, 4. Yung brown, light brown, yan. Yung light green, yan. At yung ating color green, yan. O, di ba 8 siya? Ibig sabihin itong 8 linya, itong wire na ito,
Yan, yung 8 wire na ito yung bilang niya is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No? Yan. Kung makikita nyo, ito sa baba, yung M, yan yung main, ito yung main. Yan. At yung R, ito yung R sa wire map, no? Didetect niya na tama yung connection natin. Ayan guys, salamat sa panood sa aking simpleng tutorial. At sa susunod yung aking tutorial naman yung fiber. Kung paano mag-connect ng fiber, no? Ayan guys. Guys, maraming salamat sa sumuporta sa aking channel. Sa pagtsatsaga, siyempre hindi tayo pinabayaan. Nakuha din natin yung ating sahod, yung ating per salary kay YT. Yan. Guys, maraming salamat at sa susunod na tutorial. Guys, maraming salamat.